All that scratching making me itch. So hello, what's up mga kamerks? Good morning. So yan, medyo puyat-puyat pa tayo. So meron tayong customer ngayon, Mio Sporty. So yan, re-restore natin siya. Kung mapapansin nyo, old model na rin yan. Pero wala siyang kick, wala siyang battery. So paano natin siya papaanda rin? So tinesting lang namin yan kung may battery. Tumatakbo siya kaya lang wala siyang idle. Sobrang taas ng RPM kahit anong tune natin sa carburetor niya. Sobrang taas. So check natin yan. Ayan siya, oh. Wala siyang kick, papansin nyo. Tapos meron din tayo dito, iniwan lang ng customer. Dinala lang dito, di ko alam kung anong gagawin dyan eh. Iniwan dyan, laki oh, enduro. Tapos yun oh, maliit yung body ko. Ayan oh, kung paano natin na-restore itong Mio Sporty na to. At tune up na natin lahat yan, pang gilid. Checking na tayo. Papalitan pala to ng mugs kasi iniwan na sa akin yung mugs. So makita nyo, bengkong na rin yung rim set nyan. So just stay tuned sa aking YouTube channel. Don't forget to hit like and subscribe sa aking YouTube channel. Then, boom! Yan, kung ito yung intake, saka exhaust, breather, cover, checkin natin yan. Baklas lahat yan, carburetor, yun na na-stock na. Tapos checkin natin itong panggilid. Kita nyo, stock up na. Saan na talaga. Tapos yan, pag nasilip nyo, yan, bubuksan na rin natin yan. Panggilid, check lahat para mapatakbo natin. Tapos itong ano yan, oh. Parang ginigiling oh. Yan, tapos may bengkong kasi ito, papalitan natin yung mugs nya. Buhayin natin. So yun yung pahirapan mga kamerks. Nag-stack up na yung pinaka axle natin, tsaka yung mugs. Papansin nyo, yan oh, magalaw siya pero stack up. Yan, pahirapan natin babaklasin yan. So ayan mga kamerks, nakabit na natin yung rear mugs natin. Tanggalan natin yung stock up na hub ng rim set. So ito naman sa harap tayo. So lalagyan natin yung stock disc nya dito sa mugs naman. So ito ang problema, sobrang katagalan nag-stock up yan. So tuturo ko sa inyo kung paano natin mababaklas na mabilis yan.
Then ayan mga kamarks, dapat nilalagyan talaga ng grasa yan kapag ikakabit na natin. Then importante din yung langis sa ating axle para naman sa susunod na baklas hindi na siya masyadong masikip at hindi na mahirap siya luwagan.
iniikot ko na to para pagka kinabit natin may pondo na siyang gasolina. So tinono ko na rin siya ng standard na 3 turn. Yan, tapos wala pala tong battery kaya ginawa natin, ni-repair natin yung kick. So yan yung kick niya. Ngayon testing natin kung tatakbo na siya.